In a board resolution, the IRM po was uh, adopted already as a special privilege in times of fortuitous events and emergencies. So kaya po even po doon sa ating objectives po, nakalagay po na it is intended for healthcare institutions to provide substantial aid rebuilding their critically damaged healthcare system. So hindi lang po ito pertaining to the facilities or the structures, but really in the operation of the healthcare system. And because there was this proclamation of a national public health emergency and the proclamation of a national state of calamity. So in order to help po these facilities, especially for those affected, directly affected, or indirectly affected ng fortuitous events, so nagbigay po tayo ng IRM. Ito naman po is to make sure nga po that the facilities can actually respond and provide the continuous access to care and health provision to all our patients. Pero yun din nga po, hindi po siya limited only for COVID cases, but even the indirect effects na nadoon din po sa scope ng circular. Sa akin lang po, Mr. Chair, ang sa tingin ko talaga nangyari po dito, tinamad na lang po ang EXECOM. Tinamad na lang po ang head office na mag-isip po ng mekanismo na appropriate for purposes of expediting reimbursements para po sa ating COVID patients. Ganun lang po, tinamad po. Imbis na gumawa na lang po ng isang special lane or an expedited claims processing para sa COVID, in-apply na lang po itong IRM. At ang hirap po niyan, since wala silang tiwala sa regional offices, hindi ko alam kung bakit, ang gagaling ng mga empleyado ng Philhealth, lalong-lalo na sa mga regional offices, pero wala silang tiwala dito, pinark na lang nila itong napakalaking pondo sa mga ospital. So yun po, wala po akong maisip na ibang dahilan kung bakit in-apply ang IRM sa ganitong situation kahit klaro po dito sa document na to na hindi po siya appropriate dahil wala naman pong pagkasira sa facilities o sa mga ospital na nangyari. So ang akin po, simple lang po di ba? Kapag tinatamad ang isang security guard sa isang tindahan, ang mangyayari po, mananakawan po. Dito po, ganun din yun Tinamad ang EXECOM mag-isip ng paraan para ma-expedite ang claims. Ito po ang nangyari. So, kung hindi po katamaran yan, baka po may masamang balak din dyan. Diba? So, sana po, Mr. Chair, pag-isipan po natin na i-recommend sa Philhealth na dapat po i-suspend na talaga ang liquidations kahit na po para sa non-COVID claims. Diba? Kasi meron naman pong regular window na kung saan pwedeng dyan po i-process ang mga non-COVID claims. Sa ngayon po, as a protection, dapat po i-suspend ang liquidation para sa non-COVID claims. And siguro idagdag ko na rin dyan, baka pwede na rin natin i-suspend po, Mr. Chair, ang pag-apply ng COVID case rates para sa suspected or probable patients. Dahil sa aking pagkakaalam naman po, dahil wala na rin backlog sa testing ayon sa DOH, by the time ma-discharge ang isang patient, and upon discharge po, inaawas ang Philhealth reimbursements. Dapat po wala na pong suspect or wala na pong probable. Kasi nakalabas na po ang test results by that time. So, hindi na dapat i-allow ng Philhealth ang pag-reimburse ng case para sa suspected. Meron po akong isang report na natanggap na isang suspected COVID patient. Ang charge pa ng ospital is 100,000. Ang binayad ng Philhealth, ang in-apply na case rate is the severe case rate na 333,000. So tumubo pa ang ospital ng more than 200. And not only that, Mr. Chair, this patient eventually tested negative. So isa pong malaking pagkakamali itong polisiya po na inaalaw ang pagbayad po for suspected or probable. So, yan lang po ang aking manifestation, Mr. Chair. Sana po mapag-isipan natin na i-recommend po yan sa Philhealth.
Okay, Honorable Kimbo, before I make it into a formal motion, yung mga binanggit mo, I'd first recognize the Honorable Remulla. Yes, Mr. Chairman, along the same line of questioning of the Honorable Kimbo, when the IRM was released, it was because of COVID, based on the Resolution 0007. Am I correct, Dr. Vargas? Based on the pandemic, sir, and it is Based on the circular pandemic. And then no. So, ang kailangan talaga, it was really meant to be a COVID response fund. Am I correct? Yes or no? Yes, Mr. Chair. Okay. But prior to the pandemic, Philhealth was already in debt to the HCIs by more than 11 billion pesos. Am I correct, Dr. Pargas? Mr. Chair, I am Yes or not no? sure of the, Yes or no? I am not sure of the amount, Mr. Oh, Chair. yes, but you were in debt already by a substantial amount of money to several HCIs. Honorable Remulla, Mr. Limsiaco, may utang daw kayo ng 11 billion at that time nung ginawa yung IRM. Prior to the pandemic, may utang na ang Philhealth sa mga ospital, HCIs, by around 11 billion pesos. Am I correct, Mr. Limsiaco? Mr. Chair, Your Honor, ang ating utang sa mga ospital before ng COVID, sabihin natin February, Mr. Chair, nasa 12.9 billion, Your Honor. So 13 billion ang utang ng Philhealth. Yes po. Hospital pa lang yan, kasama na yung mga HCI like dialysis centers. Lahat na po to, Mr. Lahat Chair, na. Your Honor. Po. Kasi Mr. Chairman, I was speaking to a hospital administrator of a hospital system covering Parañaque, Muntinlupa, and Cavite. Ang sabi niya sa akin, prior to the pandemic, ang utang sa kanila ng Philhealth, 6 hospitals, was around 350 to 400 billion. Ngayon, nakatanggap sila ng IRM, kahit anuman ang utang ng mga utang na ito sa mga ospital, kinredit nila sa IRM. Kasi, para mabuhay sila. Kasi kung hindi, it was meant to save or prevent the collapse of the health system. Is that correct, Mr. Vargas? Mr. Chair, that is the objective po. That is the objective. Honorable Remulla, Dr. Pargas, kanina sabi mo sa akin, it will only be applied to the current situation. Mr. Chair. Ngayon you're saying it's correct na pwedeng yung utang, they can They charge can against apply the IRM. past debts. Pinapayagan nyo silang i-apply yung past debts kasi may utang na kayo sa kanila dati, tama? Clarify ko lang, Mr. Chair. Yung pong YESCO is on the IRM was released to make the hospitals continuously operate. Yeah, Pero and then, po, yes. these hospitals are saying na pwede nilang i-credit yung past utang ng Philhealth, i-debit na nila yun sa amount na binigay nyo, doon nila, ganun nila i-liquidate. That's how they will liquidate it, is for all the debts due, or all the amounts to be paid to them, i-liquidate nila. Mr. Chair, again, the liquidation po is charged to the claims or valid claims that will be submitted to the corporation from the date po na na-file nila, from the date na declare yung calamity. Oh, what if the hospital gives you a liquidation which includes past debts prior to the pandemic or debts due and owing since 2019 or even earlier? Mr. Chair, the corporation is continuously processing the claims po and being paid to the hospital. Again, the IRM po is... Dr. Pargas, ang tanong ni Honorable Remulla, kung ang utang ay 2019, sinabit yung liquidation against IRM, utang ninyo ng 2019, pwede o hindi? Utang pa rin po yung 2019 because yun pong... Mag-ano na lang tayo, magsuhan na lang tayo. Mr. Chair, hindi po yun ang intent, hindi po siya charge. Hindi, it's not the intent eh. Yung application na sinasabi ko, kung ginawa ng ospital, sabi niyo, liquidate niyo yung IRM. Pag-liquidate ng ospital, pinakita nila yung mga utang niyo since 2018 or 2017. Chinarge nila sa IRM na binigay niyo. Anong gagawin ng Philhealth? Hindi po namin yun i-charge as liquidation. Because again, ang liquidation po will start yung pong mga claims na... Sige, Mr. Pagas, kung ganyan ang iyong sinasabi, pwede nyo bang bawiin ngayon lahat ng in-advance nyo sa mga ospital na hindi ginagamit sa COVID season? Basta
COVID lang ang kanilang pinagamitan. Bawiin nyo na yung perang inyong binigay. Pwede nyo Para pag lang, Honorable Limulya, para mas precise, yung lugar na walang COVID, i-withdraw yung mga pera. Kasi kung may mga COVID naman doon, kahit hindi pa gamit, okay lang. Would you be able to do that? Mr. Chair, ito po yung nasusulat na current policy. If the board will approve for such or the management, maaari naman po natin gawin. Pero hindi po yun yung ginawa natin ngayon po. And yun Hindi, nga pero po, hindi siya chargeable to the paikot-ikot ka eh. Ang sinasabi, ito kasi yung senaryo. Bago dumating itong COVID, marami ng utang ang Philhealth. Hirap na yung mga ospital manihil sa Philhealth kasi meron nga mga utang, yung iba mga 3 years ago pa, utang na hindi binabayaran ng Philhealth. Tama o mali? Meron po. Marami, di ba? Marami. So, nung dumating ang COVID, sabi ng mga ospital, teka, ang dami utang sa amin ng Philhealth, hirap na kami. Wala nga kami pambili ng PPE eh. May sinabi sa akin na gano'n ng isang hospital owner sa Cavite. Hirap nga kami bumili ng kahit PPE kasi ang laki ng utang ng Philhealth. Kaya nung dumating yung pera sa kanila, ang sabi nila, oy, IRM, advance, pwede na namin iawas. Ang utang ng Philhealth sa amin, na lahat na namin sinisingil, dito na namin iaawas. Ano ngayon ang gagawin nyo? Legal Department, Attorney Bukalan? Attorney, yes. Bukalan, ano ang gagawin mo ngayon? Ano ngayon ang action ng Philhealth? Pag inawas nila sa IRM, yung pagkakautang ng Philhealth na hindi naman COVID, pero pagkakautang ng Philhealth sa mga hospital prior to the pandemic. Attorney Bukalan. Bukalan. Sorry sir, what's the question sir? Ang haba nun, Attorney Bukalan. Pagka may nag-submit, Attorney Labe. Mr. Attorney Yes, Labe. Yes, Mr. Chairman, yes. Honorable Rimolya. Sir, per our process po, hindi po namin i-liquidate yon kasi po hindi siya saklaw ng scope ng liquidation process. Yun lang po yung gagawin namin. Kundi i-charge po siya doon sa claims, regular claims po yun mapupunta, sir. No, I will tell you what will happen. Pag sinabit nila yon, lahat ng yan, i-approve niya na naman sa board. Mag-uumpisa sa IRM, hindi naman pwede. But later on, yung liquidation nila, charge against IRM, i-confirm na lang ng board nyo. That is what will happen. Mr. Chairman, yung mekanismo kasi ng Philhealth is for reimbursement. Wala silang mekanismo for cash advance. And even yung kanilang payment system, binuo yan sa mga software na i-reimburse. Hindi para i-cash advance. Kaya nga kung nag-advance sila ng halimbawa 100 million o 200 million, walang nakabatong serbisyo under your payment system. Hindi, kaya nga ang magiging sitwasyon dito, ang tanong kasi ni Honorable Remulla, pag kami nag-charge against IRM, sabi ni Dr. Pargas, hindi pwede. Sabi ni Atty. Labe, hindi pwede. Pero lahat ng ospital, alam namin, ganun na ginagawa. So ang gagawin na lang ng board, i-confirm nila, Honorable Remulla. I'm sure that will be meron the bang board direction. member dito? Meron ba sa inyong board member? Wala. Yung mga past meetings po natin, nandito sila. Mr. Labe, are you a board member? I just have to clarify something, sir. Kasi Yes, po please. yung Mr. Chairman po, yung mga utang po ng sinasabi po ng hospital, yun po ay kasama doon ay RTH, so return to hospital. Hindi pa po kasi good claims yun. Kaya po hindi po agad-agad dapat i-charge nila sa liquidation kasi the PhilHealth will still have to check whether wala pong inefficiency Yes, or but walang Atty. anything. Labe, the reality is, lahat ng kausap naming ospital, nililiquidate na against IRM. So ang gagawin nyo lang naman, i-validate nyo kung tama yun, di ba? Ayusin nyo lang, and then it will be approved by the board. Paparatify nyo lang sa board yun. Once na klaro na lahat ng dokumento, talagang utang yun, talagang kailangan bayaran, i-ratify lang ng board, ganun lang mangyari. Siguro, Mr. Chair, if I may, maliwanag The issue with kasi po dun sa IRM. Yes, Congresswoman Kimbo. Mr. Go ahead. Chair, maliwanag kasi doon sa circular na yung IRM application, kailangan po directly related po sa isang fortuitous event. So siguro, linawin natin sa kanila, ano bang fortuitous event dito? Hindi ba COVID? Dr. Pargas, di ba? Pag sinabing fortuitous event, COVID lang yun, di ba?
It is the pandemic, ma'am, caused by the... O, tama. Diba? So anything else ay hindi dapat magamit ang IRM. Ganun lang kasimple yun. So yung sinasabi ni kanina na yung previous utang bago nagkaroon ng pandemya ay sinasabi ninyo hindi dapat ma-apply ang IRM. Eh klaro naman yun base sa circular. In the same vein, dapat ang non-COVID claims during the pandemic ay hindi rin dapat ma-applyan ng IRM. Hindi ba ganun kasimple yun? Mr. Chair, gaya Go po ahead. nung nabanggit kanina, kasama rin po yung claims for treatment done as an outpatient relative to the direct and indirect effects of the fortuitous event. Kaya po, the intent nga po nung IRM is really to respond to the pandemic. Kaya po, even the liquidation is magsa-start sa lahat ng claims na na-file nung na-declare yung pandemic or yung calamity. Yun pong mga claims na nasa Philhealth prior to the calamity or yung sinasabing utang ng Philhealth to the facilities, po ay continuously ipaprocess ng claims, ipaprocess ng corporation at ipabayad to the hospital. Dahil ang i-charge nga po to the liquidation ay yung from the start ng Ang merong punto lang naman, Dr. Vargas, kasi naibigay nyo na yung pondo eh. Wala namang masama. May legal claims yung hospital eh. Pero yung sa campaign ninyo sa COVID, na i-forward nyo na yung pondo, niliquidate na nila, at ang punto ni Honorable Kimbo, COVID nga to eh. Bakit kahit naman yung fortuitous event, nagkaroon kayo ng advance payment dito sa mga wala namang sitwasyong ganon. It should have been Mr. Chairman. normal liquidation and we will not prevent Mr. Chairman, ito kasi opportunity. Ito yung pagkakataon sa PhilHealth na takpan yung kanilang inefficiency by giving advance payments or transferring funds to these hospitals. Meron silang utang eh. Yes. Even the HTIs, no? Kagaya niyan, Mr. Chairman, tinatanong natin kung bakit merong pondong dumating sa dialysis center. Ang sinasabi ni Mr. Pargas dito, Mr. Chairman, is that yung health system nga hindi pwede mag-collapse. Kasi nga malaki nga utang sa dialysis center. Pero ginamit nila yung IRM mechanism para i-prop up itong mga... Siyempre, kailangan naman talaga ng tao ng dialysis. Pero bakit kailangan yung i-mix, paghalu-haluin yung pondo ng gobyerno? Itong pondong to, dapat IRM pang COVID, itong pondong to dapat pambayad ng utang. At bayaran yung utang. Ihalo. At bayaran yung utang na mabilis doon sa mga Bayaran dialysis. yung utang na mabilis. Pero, di ba, nangyayari dito, hinahalo nyo. Yung isang utang sa isang kamay na para sa COVID, iba yung utang sa dati sa ospital, ibang kamay naman yon. Ngayon, hinahalo nyo na yung pondo. Technical malversation yun, malinaw na malinaw. Attorney Bukalan, do you agree or not? Attorney Pucalan, please do not let me repeat the question. Sir, it depends on the SOP. So you don't agree? Yes, sir. Oh, sige, you First- don't agree. Okay. Siyempre, kasama ka sa Anyway, technical malversation eh. Honorable Kimbo, Honorable Remulla, let me just follow up dun sa binanggit ni Honorable Kimbo into a formal motion to strongly urge the PhilHealth to withdraw the policy for suspected and probable COVID cases as part of their circular and resolution approved by the board. If there's no objection, motion carried. Mr. Dr. Chair. Vargas, your reaction? Yung suspected and probable, please, tanggalin nyo na yan sa policy nyo. Yeah. Yes. Ang motion namin as a committee is that yung suspected and probable tanggal na doon sa inyong policy. May we know your reaction, please? Mr. Chair, actually the COVID packages are in review or under review. Simula pa po nung ating The ipinalabas sense of yung the una. committee is only on the suspected and probable. Do you agree on that? Yes, Mr. Chair, kung especially if it is so moved. And technically under review naman nga po siya para po ma-check yung yung kasama yung suspect and probable because nung una kasama nga po siya. Salamat, Dr. Vargas. So with that, we will have a short break para kumakain lang yung mga guests natin kasi tayo naman po pwede magpalitan dito. But let's have a short break. We will resume in 30 minutes.
5 Mr. minutes. Chair, pwedeng 1 minute lang. Kasi, I know Chair, you all have your manifestations, but if I entertain all your manifestations, it will be 2 o'clock by that time. So session suspend, hearing suspended.